Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So kung bago ka pala, mag-subscribe ka na. So ayun guys, bali ngayon for today's video, ang first natin gagawin, ano ba? Basta first ever to. Bali ito yung first prank na gagawin ko. Kasi darating yung mga friends ko, darating si Temay, si Julius, taka si Cha. So sila ipaprank kong tatlo. So alam mo naman, miss raw nila yung luto ko. So yun ang gagawin natin prank. Bali gagawa ako yung isang lulutuin ko is yung lumpiang toge. So simple lang naman yon. So may gagawin ako kasi si Julius at saka si Cha ayaw nila na maanghang eh. So lalagyan natin siya ng sili sa loob. So pag binalot ko siya, lalagyan ko siya ng sili, then piplutuin sa maya. Tapos, it's a prank! Ganun agad, di ba? So papakita ko sa inyo paano ko gawin, ha? So, tara! So, bali guys, ayun na nga. So, magbabalot na tayo ng lumpia. So, ito yung siling gagamitin natin. Ito. So first, ang ibabalot ko muna. Siyempre, ang ibabalot ko muna yung sa kanilang tatlo muna, ha? So, yun lang. So, balot, at first. Sili. Sili. Saan natin sili? Sili. So, syempre, balot na natin. Umidad. So, yan naman daw. Or Temay. Kasi patatuto, sa ulan agad. Okay. Kasi lang, isa. Wait lang ah. So ayan guys, tapos na yung tatlong ginawa natin. So mamaya, syempre, hintay na lang natin sila dumating. Pipirituhin ko natin, pero hindi ko napapakita sa inyo kung paano prito. Madali lang naman magprito nito eh. So, antayin na lang natin sila ha. Magkabalik ako, bye! Guys, welcome back sa aking YouTube channel. So kung bago ka pa lang, please subscribe. So bali ngayon, for today's video, kung nagtataka kayo, napakadami natin pagkain. Merong cake, may lumpiang sariwa, may puto, may chicken, may pansit, may lumpiang toge. Kasi meron tayong mga buwesita. So may mga dumalaw sa atin. Siyempre, American style tayo. Alam mo yung magdadala dapat ng patak ng pagkain. So, ayun. Kaya nandito sila ngayon. So may mga guest tayo. So, ready na ba kayo makilala sila? May ko talagang dumayo para lang sa pagkain ng mga to. Diyos ko, parang wala yatang makain sa mga bahay nila. So, sisimulan na natin, guys. Ito na. Siyempre, ang nag-iisang taga-tuntugan, hayang gawing maluwag ang Eskinita, Charmaine Espino! Ayan! Hi! Okay, plastic. Kasi nakuha ka na. Yan. Tapos ang next naman, all the way from Quezon City. Tsakan mo. Tawagin, tsakan mo katabi. All the way from Quezon City, ang pinakamaganda at nakakainis, si Temay! O, di ba babae yan? O. Hi! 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 Hi, guys! Dito po, Cars. Yan. Guys, walang Yan. ganun. At syempre, magpapahuli ba? Mula sa Sampaloc, Spain. Manila, Spain, walang iba kundi si Teacher Julius! Lakas mga gaton. Pero ayan guys, meron tayong mga, eto na, syempre may mga kaabot. Ayan guys, so kung mapapansin ninyo sa mga yan kay Teacher Jules ninyo, kulot stress siya ngayon. Hindi alam kung, pero bagay naman sa kanya guys, di ba? So nagmukha siyang bata ngayon. Ayan. So si Temay, always pretty, di ba? Babaihan. So disclaimer guys, hindi to hindi sponsor to. So yun lang. Ay, Hello! Ay, nga pala si Charmaine. So, yun. So, sisimulan na natin ngayon guys, pero so, appetizer muna. So, syempre, appetizer, lumpia muna para pampaano na. Go, get one and eat. So, kukutirain niyo pa yan. Pagpakaraan pa kayo. O, sabay-sabay tayo. Mag-cheers tayo. Hawa ka muna, babagyan. So, sabay-sabay tayo mag-cheers sa pamamagitan ng, hindi pala yun ng coke ng baso.
Mamaya na. Para malamig. So go! So cheers! Siyempre appetizer muna tayo. Cheers! Appetizer ba yan? Yes, malamang. Yung talaga ano. Sure talaga. Malaki ka takot ka lahati agad ah. Malalaman ah. Wow! Talaga. Saktong-sakto na yung tenderness niya kanina. Nakakuha mo yung texture. It was at this moment that she knew she fucked up. Ang hang? Review ba to? Saan ito tama mo? Wala nga, hindi na ang nga. Joke lang yun. Siksik siya sa to. Yung laman. Dahil sa bigyan ito, napakain ko. Ano ba kumakain na? Ah? Anyway guys, kumusta naman yung ano nung quarantine? Ba't nakiyang ha? Abot naman ng muso. Hindi mo akong nagsawsak, pero maano ka. Actually guys, i-reveal ko na. Ha? It's a prank! It's a prank! Ay, ako pa yun eh. Hindi, tatlo na yan sa inyo. May mga, sabi ko, medyo epic yung ano, prank natin guys. Kasi mukhang dead man lang sila sa mga ng puro sine. Wala sa akin. Wala sa akin. Kasi alam mo, di kayo mahilig sa mga kaya nalik ako talaga ng sine yan. So may video yan eh. Maging karugtong neto yun. Yun lang! Kailangan sasay mo muna ano, mga ingredients nung luto mo. So guys, saglutan ko ng pansit. Tubig. Pansit canton ang niluto ko. Ang sahog lang neto guys. Soft drinks. Ang sahog lang neto ay canton, chicharo, chicken, at saka yung fish cake. So yun lang, simple lang. Simple lang. Simple lang natin. Tapos, meron ando sa loob. Meron tayong chicken buffalo wings. Oh, yung sarap din ito. Meron tayong chicken buffalo teriyaki. Chicken teriyaki pala. So may lumpiang sariwa, courtesy of Cha. So yan. So meron tayong pa-cake. Siyempre galing kay Kumaring Temay. Happy birthday. Tapos siyempre, ang ating inumin galing kay Julius. Ang sarap. At saka yung puto. So order na kayo kay Lucky. Coach Lucky. Chinta. Kay Coach Lucky San Juan. So ito yung puto niya tapos ito yung fairness masarap siya. So kain na Julius. Taste it. Ang sarap nito. Alin? Alam mo yung nagme-melt nga sa over my mouth. Yung pagpasok ng big... Mapapaano ka na lang. Sarap. Ang pinagkabalahan mo ng ano? Ako, nagbabambol lang. Or tip. Wala na yun. Ako na nanibig siya ko. Wala na sa akin. Wala na. Ikaw naman Julius, kumusta? Kain lang. Webinar, online meeting. Ito sa kumarin tema, isawi sa pag-ibig. Ay! Yan. Busy ako nung quarantine kasi may baby ako. Gusto ko sa baby mag-alala. Nagawang coke naman. Hindi siya nakaka-bore pag may baby. Ang sarap din. Ang sarap din itong pansit. Siyempre, hindi na pa ba nagluto? Nagtaka ka naman. Kaya matitipid sa naman. Vlog pero sinali siya natin sa So guys, mamay abangan nyo yung aming collaboration. Ang aming gagawing video na Pabubohan Challenge. So lilit abang tunay na bubingge. English! Ay, magaling ka siya. Okay, yes. Spell the Name word rhythmic. Timer start na. Sino ang matalino? Habang kumakain kami meron. Hindi, abang kumakain tayo, ano muna? Siyempre, kamustahan. How's your life after death? You. Me? Yeah. Kapalit na tayo. So yun, after 3 months din, no? Ulit kami nagkita. Kaya ako na-skip ako.
ba? Para sa dalawa ko pwede. Ang sarap na ito. Etong dalawa na to, talaga nag-effort pa sila guys, in fairness walang jeep ha. Naglakad kami. Pero napunta sila rin sa Tondo. Thank you so much, Lord. Naglakad kami. Masarap na kaso yung malaban yung Sobrang anghang. malaban siya. Kaya nga bukal rin sa akin. Ganun ba yun? Hindi naman na. Bukal Luis nga. Oo. Ba't ang mahangat? Sobrang mo yata eh. Saan naman tayo nagbalik ng kapamilya? Nakakatawa no. Saya. Hindi na nanonood kami. Halos 3 million ang nanood sa kanila. Ibig sabihin, Napapanood tayong talagang love live inabangan nila. talaga sila. Oo, no, grabe. Wala silang magagawa. Like Iba sa talaga. gusto niya, like sa ano pa rin. Iba ang ABS. Iba talaga ang ABS-CBN. Taga saan kayo So, siya? sa mga friends mo naman, pa-subscribe mo naman yung channel ko. Hoy, yung mga friends ni George, mga subscriber ni George, may yung channel ko. Ah, yeah. Meron din ako. Huwag ka mag-alala, magkakaroon si Temay sa Yeah, habang hindi ako nag-upload kasi, pero nakaready na lahat yung mga video nung start ng choir. Ang ganda ng accent. Yes. Pronunciation. Siyempre si Teacher Dulce, ilang libong estudyante ang meron niya. Namin. So baka naman. Sa mga students ko, subscribe na kayo kay George. Yan. John, hindi ka nagpapakita sa amin. Ito na yung kamay ko dyan, no? Yan ang mga palad namin, John. John, kailangan kita ngayon. Actually, parang siya na rin kailangan nila. Hindi kasi Pag ano, pag Ano pinapito? ikaw mo naman, dapat yung ayaw mo yung ginagawa mo na. Oo, ayun yung purpose ng vlog na dito. Hindi mo kaya kakainin mo. So nagpapaka-selfie challenge kami sa challenge natin, lalabas ang mga paghihiyan. Sana na. Dito na lang din. pinupusog lang tayo. Sabi naman ko lang sila kasi may challenge kami mamayang gagawin. No. Sana, naano talaga ako kay Julius ngayon. Even oras. Hindi kasi nakagad na nakakainis. Saan din? Kasi wala nga lang klase, di ba? Bagay, almost 3 months din siyang nandiyan na stress. Diba? Parang alam niyo na pahinga yung tsura. Sabi nga ni Mami, crush daw ako. Kasi hindi nga naaarawan, di ba? Pag di naaarawan. Kahit ako wala akong libag eh. Totoo! Bro! Di ba Libag sabi mo? Puro libag. Excuse me! Daan lang, padaanan mo. Ano yun? Walang libag niya kahit kuskusin mo. Pero mamaya kasi kumakain tayo. So yun guys, hanggang dito na lang ang ating video. So kung napansin niyo may mga tira pa kami. So syempre, marami kasi yung hindi lang naman namin kaya ubusin to. So marami namang video sila. Pwede namin ipamigay. So alam na, minin nyo na. So kaya, please, kung nagustuhan niyo itong video na ito, please subscribe, like, and share na rin po. So sa mga friends namin dyan, hindi ko ba sabi, please subscribe. So, baka may gusto ko sabihin. Please like, subscribe, and click the bell button there. You, lakas na ng Sa boses. mga students ko, Ayan na. sa klase ko sa MA, subscribe na po kayo. I-share niya tong link na to. Yes po. Kasi kasama ako. Guys, pwede kayo mag-leave ng comment sa Share ako ng baba. link na natin. Pag wala siya, hindi na Masaya. Masama ikaw? Ayan, binabati ko nga pala yung mga kaibigan ko. So, kailangan na subscribe niyo si George kasi bababa dito mag... Siyempre, i-share mo rin ang link. Please share, subscribe, and click the Pero parang napansin ko guys sa video na parang walang nagpasalamat sa pinakain sa Oh my kapal na mga God! mukha. Yun lang. So guys, see you sa next video. So abangan nyo ang aming pabubohan challenge. So abangan nyo yan guys. Masaya yun. Bye!